May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Kariyon, January 16. Kung ngayon, araw ng Lunes, nasa ikalawang linggo na tayo, mahigit sa taong 2023. Ayan, pagkabilis-bilis. Parang kailan lang, nagka-countdown pa tayo para sa Giant Lantern Festival at sa Pasko. At ngayon, ika nga, dalawang linggo na, mahigit yung buwang yung taong 2023. May nakita tuloy ako, may naalala ko, nakita ko sa Facebook yung isang netizen na nagtatanong kung ililigpit pa daw ba niya yung kanyang Christmas tree dahil 11 months na lamang ay Pasko na. Kayo ba mga kabalen, mga kariyon, nakapagligpit na ng inyong mga Christmas tree, ano? Dahil sa mga oras na ito, baka meron pa tayong holiday hangover, ano? Pero ito mga kabalen, bitbit namin ngayon ang mga mainit na balitang Central Luzon na nakalap ng ating news team ngayong umaga ho ng Lunes, January 16. Ito ang mga headlines. Mabigat na daloy ng trapiko sa Telabastagan, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Epekto ho ng konstruksyon ng Kalibutbut Bridge. limang opisyal ng Police Regional Office 3 tumalima ho sa panawagan na courtesy resignation ni Secretary of the Interior and Local Government, Benjamin Abalos. Presyo ng sibuyas, inaasang bababa na dahil sa pag-ani ng mga local producer at maging ang pag-aangkat ng pamahalaan. Ed Pamintuan muling itinalaga bilang chairman ng Clark Development Corporation. At customer satisfaction and experience patuloy na hatid ng Laos Group sa kanilang ika-45 taon. Ito mga kabalen, kung kayo ay bumabiyahe dito po sa kahabaan ng MacArthur Highway sa siyudad ng San Fernando, partikular na ho dyan sa Barangay Telabastagan, o di kaya naman yung mga patungo rin ng Bacolor, Pampanga sa Via Kalibutbut, Barangay Kalibutbut, at yung mga nagtutungo rin ho ng Clark o Angeles City na dumadaan po dyan sa Friendship Highway. Paunawa ho dahil sarado ho yung tulay dyan ho sa may Panings kung tawagin yung Kalibutbut Bridge dahil na rin under construction ho yan at kaninang umagay naranasan yung mabigat na daloy nga ng trapiko na epekto naman nitong naturang proyekto. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin live si Kuya Paulo G. Santos na bumisita kanina lamang dyan sa naturang area. Magandang umaga, Kuya Paulo G. Magandang umaga, Kuya Justin, at hindi maganda yung Lunes nitong ating mga kababayan na patungo ng Angeles City at gayon na rin patungo ng siyudad ng San Fernando na bumabaybay dito sa area ng MacArthur Highway, Kuya Justin, dahil naranasan nila itong mabigat na daloy ng trapiko buhat dito sa boundary control o mismong boundary ng siyudad San Fernando at ng Angeles City, Kuya Justin. Tumukod ito mula dito sa area ng pakita ko lang sa iyo, mula dito sa area ng Holy Angel Village. Malalaki yung mga komunidad dito, Kuya Justin. Mula dito sa Holy Angel Village at dito naman sa Marlboro kung tawagin, Marlboro Road, Kuya Justin, na nagsilbing alternatibong ruta dito naman sa nasarahan na kalsada o bahagi nitong under construction na Kalibutbut Bridge, Kuya Justin. Yung mga motorista, light vehicle ho, mga kaibigan, na dito ho sa area ng Phil-Am Friendship Highway galing ng Angeles City, sila ngayon ay nagtutungo dito naman sa kalsada, Kuya Justin, papasok dito sa Barangay Kalibutbut o itong Rue de Pari, na dalawa ang po pwede nilang maging exit dyan patungo ng MacArthur Highway. Itong Holy Angel Village 1 at saka yung Marlboro Road, Kuya Justin, na sa kasagsagan nga nitong rush hour. Alam naman natin, Kuya Justin, na itong MacArthur Highway dito sa area ng Telabastagan, merong isang public school dito na malaki. At ganoon na rin magkakasunod yung mga komunidad gaya dito sa 301, pagka umabot ka dyan ng alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, tiyak talaga yung bugso nitong mga motorista
na papasok ng kanilang mga trabaho, Kuya Justin. Kaya yung pila kaninang umaga mula alas 7 ng umaga, Kuya Justin, hanggang alas 8, lampas hanggang dito sa area ng boundary ng San Fernando at Angeles City. No? Yung mga patungo ng siyudad San Fernando, talagang tumukod yung pila ng mga sasakyan dyan, Kuya Justin. At base dito sa impormasyon na nakalap natin sa DPWH, Kuya Justin, itong under construction na to na Kalibutbut Bridge talagang napondohan ngayong taong 2023, kaya kailangan nilang maimplementa ito, Kuya Justin. At sa nakita natin, ang estado nitong highway na to, Kuya Justin, nawasak na talaga yung mismong gitna nito. At phase by phase yung unang paglalagay muna ng bakal ang kanilang intindihin, ayon na rin kay D. Almer Miranda, Kuya Justin. Kuyang Paolo, itong binabanggit mong Kalibutbut Bridge, para sa kaalaman ng ating mga kabalen, kasi baka malito sila, merong isang tulay doon sa Friendship, no? Ito yung maliit na tulay lamang, sa tapat mismo nung tindahan nung Panings, Karen pong katamong kabalen Kapampangan, balo ding kanto ngayon, Panings, kayo pining papuntaya po Friendship Highway, nung magbanda kayo pong Kaili, kita na yung mga Rudy Pari, hanapin. O itang buong kalsada ngayon, intersection yan, Kuya Paolo, papunta ng Bacolor, papunta ng Severa. Eto, marami kasing mga factory dyan. May mga pagawaan dyan, Kuya Paolo. Merong Ecozone, yung Angeles Ecozone. Dyan din makikita. At syempre, yung gawing kanan, yung Trinidad Village, LNS, tatagos-gos na yan doon sa iba't ibang mga subdivision. Dito sa boundary nga ng Kalibutbut, San Fernando at maging ng lungsod ng Angeles. Kuya Paolo, gaano katagal daw gagawin itong naturang tulay upang sa ngayon kahit papaano maging handa rin yung ating mga kababayan? Siyempre, hindi maiiwasan yung epekto ng trapiko. Nandiyan talaga yan. Pero kung maganda, kung ginagawa na itong tulay, mas magiging ligtas para sa mga motorista itong ginagawa tulay na ito. Kuya Justin, sa initial na pag-uusap namin, bagamat wala pa yung dokumento na makikita natin din yung time frame nung kanilang road construction dito sa Kalibutbut Bridge. Tentative 4 months to 6 months ang road construction yan, Kuya Justin. Pero nakadepende pa talaga dito sa performance ng contractor. At aalamin natin ngayong araw, Kuya Justin, bukod dyan sa napakahalagang tanong mo na gaano katagal itong road construction na to, dahil kita natin mula sa drone shot, Kuya Justin, yung pagtibag hindi lang dun sa mismong bridge, kundi dun sa extension na rin ng kalsada. Kasi ang binabanggit ni Almer Miranda, ang district engineer na nakakasakop dito sa naturang proyekto, Kuya Justin, talagang yung plano dito area ng Kalibutbut o dito sa PhilAm, Kuya Justin, kung matatandaan mo, hanggang sa kasalukuyan hindi pa nila ma-execute yung road widening, gawa nga nitong mga puno na andyan sa gitna ng kalsada, dahil hanggang ngayon ay dinidinig pa rin yan sa korte, Kuya Justin. Ayan, oo. Paulo G, ito ulitin lang natin, kasi yung mga kababayan natin baka magkagulatan sa kanilang pagbiyahe. Kung ikaw ay manggagaling ng Kutkut o yung Porac Angeles intersection, yung gawing Clark, at ikaw ay patungo ng San Fernando, nais mong dumaan sa Friendship Highway, normally ang labas mo nga dyan, gaya ng nabanggit, yung Panings. Pero dahil sarado yung tulay, ano ang pwede mong mga daanan kung ikaw ay pagawi ng MacArthur Highway? Okay, Kuya Justin, kung ikaw ay galing ng Kutkut flyover at andito ka sa area ng Friendship Highway, bago ka pa makarating dito sa papasok ng subdivision Villa Dolores, merong isang kanto dito, yung Apo Road, mga kaibigan. Ito kakabukas pa lamang nitong nakalipas na taon, Kuya Justin, bago din yung kalsadang yan. Ito naman ay may tagusan, itong Apo Road, kung tawagin, meron yan tagusan patungo ng MacArthur Highway dyan sa Angeles City. Pero yun nga, kung tinatanong mo ko, Kuya Justin, kumusta yung kalagayan ng trapiko dito kapag panahon ng rush hour, gayon din, medyo masikip talaga yung daloy ng trapiko, dahil alam naman natin merong isang malaking eskwelahan dyan, yung Chevalier, Kuya Justin, nakaka-apekto din talaga kapag
dagsa itong ating mga motorista na patungo ng Siyudad San Fernando. At maaari din sila mga kaibigan, yun hong mga patungo o pwede rin ho kayong sumorkat, yung mga light vehicle lang ito no. Dito ho sa papasok ng Kalibutbut, Kuya Justin, yung kalsada na magdurugtong naman sa Megadike, Kuya Justin. Yan ang isang alternatibong ruta na hindi talaga ho kayo matatraffic kapag dumaan kayo dito sa o bago pa po kayo makarating doon sa ginagawang Kalibutbut Bridge, kayo kakaliwa at dire-diretso lang ho kayo mga kaibigan, lalampasan ho ninyo tong Marlboro Road at pati yung Severa, Kuya Justin, kaya Barangay Lara, malapit po ito kay Barangay Lara, malapit ho ito dito sa area ng Barangay Lara at may access road ho doon patungo ng Megadike kung kayo naman po ay patungo ng Siyudad San Fernando. Kuya Justin. Ayan, para naman doon sa mga nais magpunta ng Angeles at manggagaling sila diyan sa Porac intersection, yung pwede naman silang dumiretso, ika nga Kuyang Paulo, no? Yeah. Pero may kalsada rin, yung isang kalsada, yung pagkatapos ng Mansfield, kung di tayo nagkakamali, tatagos ng Villa Dolores, lalabas ng LNS at yung tapat nga ng Sivalier. Bukas pa rin yun, Kuyang Paulo, tama? Totoo ka dyan, Kuya Justin. Ito'y bukas at talagang kasama ito sa alternatibong ruta na ipinorma ng DPWH bilang tugon na rin, Kuya Justin, dito sa inaasahan na nga na problema sa daloy ng trapiko kapag sinimulan itong pagsasagawa nitong Kalibutbut Bridge. Ayan, at siyempre yung mga patungo naman ng siyudad ng San Fernando, konting tiis, ika nga Kuyang Paulo, at lahat ng apektado dito, dahil gaya ho ng nabanggit, siyempre kailangan na rin maisaayos itong naturang tulay. Kaya Paulo, antayin namin yung iba pang detalye kaugnay ng balitang ito, lalong-lalo na yung kailan ba yung talagang target date o yung completion upang sa ngayon mapaghandaan ng ating mga kababayan at yung mga yung mga meron na mga panggastos para dumaan sa mga expressway, kung sila naman ay manggagaling na Angeles City patungo San Fernando, baka pwede rin nilang maikonsidera yon upang sa ngayon ay hindi na sila makisabay ito nga sa bigat ng daloy ng trapiko sa MacArthur Highway, particular sa area ng Barangay Telabastagan. Maraming salamat, Kuya Paulo G. Santos. Yan ho mga kabalin, narinig dito yung update kaugnay ho ng Panings Bridge o yung Kalibutbut Bridge kung tawagin. At mamaya po, ihahatid din namin sa inyo kabuong detalye upang mapaghandaan nga ho ninyo. Ito nga ginagawang kalsada na nagdulot naman ng katakot-takot na daloy na trapiko o yung bigat ng trapiko sa MacArthur Highway. Pero syempre, gaya nga ho ng nabanggit, kasama ho talaga yan sa mga proyekto. Kung di naman gagawin, tayo naman din yung mga magrereklamo dahil sira-sira na. So, content tiis at syempre magandang planning yung kailangan para ho dun sa mga rerouting schemes kung saan pwedeng dumaan yung mga sasakyan. At tumungo naman tayo sa ibang balita na reappoint po bilang chairman ng Clark Development Corporation o CDC, si Attorney Edgardo Pamintuan. Ito po ay matapos pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang appointment letter na nagtatalaga po kay Pamintuan o kilala bilang EDPAM bilang acting chairman, member at board of director ng CDC nitong January 11. Matatandang February 2021, nang una po siyang hirangin bilang tagapangulo ng CDC o bilang pinuno po ng CDC at inappoint ho siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Pamintuan po ay isang human rights lawyer noong panahon ng martial law. Nagsilbi rin siyang bilang alkalde ho ng Angeles City at namuno rin sa National Housing Authority mula 2001 hanggang 2004. Pinamunuan din ho ni EDPAM ang Subic Clark Development Alliance o yung SCAD kung tawagin, noon pong termino ni dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. Marami bang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan? Atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito mga kabalen, kinumpirma ni Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang hepe po ng Police Regional Office 3, na 25 opisyal ng kapulisan dito po sa Central Luzon ang nagsumiti na ng courtesy resignation. Ito po'y bilang pagtalima sa panawagan ho ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos kaugnay ho ng ginagawang internal cleansing sa PNP. Matapos pong masangkot sa illegal drug trade ang ilan sa kanilang mga opisyal. Ayon ho kay Pasiwen, pawang mga full-fledged colonel at general ang nagsipagbitiw sa pwesto dito po sa rehiyon at suportado raw nila ang hakbang ng administrasyon tungo nga sa internal cleansing. Samantala, aabot ho sa 904 na opisyal ng PNP ang nagsumiti na ng courtesy resignation sa buong bansa. Ayon ho yan sa DILG, dadaan umano ito sa masusing pagsisiyasat ng 5-man committee. Iginagarantiya naman ni Secretary Abalos na hindi maisa sa publiko ang pangalan ng 904 na police personnel. Yan, bago tayo tumungo sa iba pang balita, batiin lang ho natin si Guy Vergara, nanonood. Good morning po, at si Rowena Gotioco. Ayan, magandang umaga at maraming salamat po sa pagtutok sa CLTV 36 Balitaan. Ito po sa ibang balita naman tayo, takaw aksidente raw para sa mga rider. Ito pong baku-bakong kalsada sa isang bahagi ng Santa Cruz sa Mexico, Pampanga, lalong-lalo na raw tuwing gabi. Sa pagtungo ho ng CLTV 36 News sa lugar nito pong Biyernes, inabutan natin ang ilang mga barangay officials na nagtatambak po sa mga potholes sa daan, subalit hindi raw ito sapat at permanenteng solusyon ang kanilang panawagan. May exclusive report si JM De Jesus. Isang mensahe ang tinanggap ng CLTV 36 News mula sa concerned citizen nating Kabalen. Ang kanyang pakay, kalampagin ng mga nanunungkulan upang maaksyonan ang baku-bakong kalsada sa barangay Santa Cruz, bayan ng Mexico, Pampanga. Tinungo ng CLTV 36 News ang naturang lugar upang makita ang tunay na sitwasyon na nasabing kalsada nitong Biyernes, January 13. Dito aming inabutan ang pagsasagawa ng pansamantalang solusyon ng barangay. Nilalagyan namin ng lupa kung sakaling muulan, hindi kami makasimento, lalagyan namin lupa yan, pero natatanggal din. Pero ngayon nagsisimento kami kung malalim na. Tinitignan din namin kung ang simento ay kakagat na doon sa lubak. Meron naman lubak na 2 inches o 1 inch, hindi pa kakagat ang simento ron. Kaya lupa linalagay namin. Pero kung malalim-lalim ng konti, medyo pwede na kumagat ang simento, lalagyan na namin ng simento. Kwento ng ilang motorista, takaw aksidente ang nasabing sirang daan. Kung tutusin lang, mahirap talaga kasi paliko-liko doon, tapos may bigla kang mapakan na hukay, tatambling ka, babaliktad ka talaga. Pa lang. Mas mahirap din kung nakasinggel ka lang, sigurado babaliktad ka doon kung di mo alam yung hukay na yon. Sobrang delikado po kasi napukul-kul-kul yung dalan eh. Araw-araw po akong nag-aaral po ako. Tapos lagi akong nakakadaan dito. Lilipat na lang po ako sa kabilang lane para maiwasan. Ang daing ng mga motorista, pinatotohanan din ng isang residenteng aming nakapanayam. May street lights naman daw tuwing gabi, ngunit hindi pa rin kita mga lubak na lubhaw mo na mapangani para sa mga hindi nakabisado ang daan. Mga riders po, mga nagdi-deliver, minsan yung pinaka-worst po na nakita namin na sumemplang talaga pong critical. Yan lang po yung last kong naming na-experience dito. Paliwanag ni Kapitan Gilbert Pinpin, taon-taon nilang nilalapatan ng pansamantalang lunas ang mga sira sa naturang kalsada. Galing daw sa calamity fund ng barangay ang budget na ginagamit para sa pagsisemento. Actually, kumakalampag po kami. Tulad sinabi ko, may mga resolusyon na kami. Naghihintay lang kami ng schedule ni congressman kung kailan niya gagawin. Yung storm drainage, kailan niya pang ituloy yan. Namit namin siya, pagagawa raw na niya yung highway. Maghintay lang tayo. Samantala, provincial road ang inirereklamong daan, kaya't hindi sakop ng Department of Public Works and Highways.
Sa kabila nito, ay handa raw ang DPWH na tumulong at makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Hindi siya national road. Considered yan as provincial road. Ngayon po, wala yung DPWH sa district, wala kaming budget allocation para sa maintenance and repair niyan. Actually, yung mga yan, pagka nakita namin talaga mga dilapidated na, isinasama namin sa programa ng ating congressman. So, yan, pagka sa budget preparation ng congressman natin, doon nasasama yung mga gusto nating isama. Ayon naman kay Engineer Olimpio Pangan, ang Provincial Engineer ng Pampanga, papapuntahan nila kaagad ito upang masok ay pang isama sa budget ng kanilang opisina ngayong taon. Ilalapit na rin muna ng PEO panawagan ng mga motorista sa opisina ng Pampanga Governor Delta Pineda upang mabigyan ng agarang solusyon. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan ho mga kabalin, nakita ho natin itong sumbong ng ating mga kababayan kaugnay nga nitong sira-sirang kalsada na mabilis naman pong tinungo ng CLTV. Kung kayo po ay kaparehas na sumbong at mga reklamo na nais pong ipaabot sa mga opisyal ng pamahalaan o di kaya naman sa mga concerned agencies, kung tawagin, paari po magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News upang sa gayon, mga kabalin, mga kariyon, ating magawa ng balita at makalampag ho natin itong mga karapat-dapat na opisyal at mga tanggapan upang maisaayos ho yung kondisyon ng mga iba't ibang proyekto sa ating lugar. Kami ho inyong katuwang sa paghahatid po ng mga mensahe at syempre katuwang din ho kami ng pamahalaan sa pagpapaabot naman ng kanilang panig at ng kanilang mensahe rin sa ating mga kababayan. Balita, inaasahan po, ito magandang balita to. Nagsimula pa lang ako sa first word, inaasahan ang pagbaba ng presyo ng sibuyas kasunod ho ng mataas na importasyon nito at itong harvest season ng mga local producers sa bansa. Ito po ang pagtataya ni Engineer Rosendo So, ang chairperson ng Samahan ng Industriya ng Pagsasaka o ng Agrikultura o SINAG. Pero ang epekto umano nito ay posibleng pagkalugi ng mga magsisibuyas sa probinsya na umaasa naman ng magandang kita tuwing panahon ng anihan. May balita po si Paulo G. Santos. Hindi magkakapareho ang presyo ng pulang sibuyas Fernando ng aking siyasatin nitong umaga ng Biyernes, January 13. Para kay Bet Maniago, konsiderasyon daw sa mga suki ang kanyang ginagawa, kaya 30 pesos lamang ang patong sa nakuhang 370 pesos per kilo mula sa dealer. Sa ngayon, ang kuha namin ng sibuyas, ngayon yung kuha ko yan, ano pa yan, 370. Siyempre, bebenta namin 400. Yung sa amin, paano pa? Si Lucia Sanchez, hindi pa rin daw kumakala sa 600 pesos kada kilo dahil 550 pesos daw ang bigay sa kanya ng dealer. Kung tutuusin ay mas mababa na umano ito sa dating 700 pesos per kilo noong Disyembre. Sa ngayon po, bumaba po ng konti, 600 na lang po. Sa ngayon po, 550. Matalas po ng konti pa ngayon. Pero mas bababa pa raw dito ang nakuha ni Remedios Crisostomo. Dati, sabihin ko yung presyo na 600, ngayon 300 na lang. Yung presyo, bumaba po. Katwiran ng mga retailer, magkakaiba ang bigay sa kanila ng mga dealer na nanggagaling naman sa mga supplier sa Nueva Ecija. Yung iba po, nagugulat pa. Pero yung iba, nakakasakay na sa presyo. Medyo po namamahalan sila sa presyo. Dapat po bumaba ang presyo ng sibuyas. Siyempre, nabibigla. Minsan, wag mo na sabihin, para baka maatake pa Kasi masyadong mahal ang sibuyas talaga Sa price bracket ng Department of Agriculture ngayong January 13, 2023, nag-alaw sa 340 pesos hanggang 550 pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas sa merkado. Pero ayon kay Engineer Rosendo So, chairperson ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG,
mas mababa na rin ngayon ang farm gate price ng sibuyas buhat sa mga local producer sa bansa. Nagsimula na kasi ang anihan sa Northern at Central Luzon. Sa Bayambang, 100 to 120 ang per kilo ng pulang sibuyas. Yan, sa market na o farm gate yung binabanggit mo yan? Farm gate. So, dapat ibenta lang yan ng kung 100 to 120. Diba? Sa market, to 170. Sa mataas na presyo ng sibuyas, nahigitan pa ang presyo ng karne. Hindi naman umano ang mga local farmers ang nakinabang nito. 2% lamang umano kasi ng produksyon ng mga magsisibuyas sa bansa noong kasagsagan ng mataas na demand at mataas na presyo. Sino man kumita nung tumaas yung sibuyas? Traders naman, hindi naman magsasaka. October pa, sabi na magsasaka, wala na silang stocks. Diba? So, wala talaga. And ito is nakikita natin ang kumita ng mataas na presyo is mga traders. Kasi ang farm gate ilan araw lang yung umabot ng 400. Mas magiging makatotohanan ng pagtulong sa mga local farmer kung magkakaroon ng maayos na koordinasyon ang national government sa local government, lalo na't ngayong taon na inaasahan ang full enforcement ng devolution of power sa mga lokal of production and consumption sa pagbalangkas ng pulisiya maging sa importasyon. Coordination between DA and local government. Yun ang pinaka-importante. Kasi kung ang local government lang magplano, suntok buwan yan. Kasi mamaya magtanim lahat ng sitaw. Bagsak naman yung sitaw. Lahat biglang magtanim ng sili. Bagsak yung sili. Sisisihin yung local government. So, ang tingin pa rin natin is malaking say yung national government, yung coordination. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kabalen, Karehiyon, marami pa pong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito mga kabalen, mga Karehiyon, tumugo naman tayo sa isang mabuting balita. Kinilala ho bilang isa sa 10 recipient ng 2022 Outstanding Public Officials and Employees Dangal ng Bayan Award si Rizalina Nakpil ng San Manuel Elementary School, Tarlac City. Inilabas ho ng Civil Service Commission o CSC ang listahan ng mga awardee noong December 29 at kanila ho itong inanunsyo dito pong January 6. Ayon ho sa CSC, malaki raw ang naging kontribusyon ni Teacher Riza sa larangan ho ng edukasyon at serbisyo publiko. Kabilang ho sa kanyang mga inisyatiba ay ang informal gift giving program na nagsimula noong taong 2015 hanggang sa maging ganap na itong programa taong 2019. Tinawag itong Project Kaagapay Mo Scholarship and Charity Program at kasalukuyang ipinatutupad sa 3 pang paaralan sa volunteer coordinator din po si Teacher Riza sa Rise and Rebuild International Foundation, isang programa na layong maibsan ang malnutrisyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng sariwang supply ng gulay sa mga paaralan at maging sa mga komunidad. Bukod pa rito, nagsilbi rin ho siya bilang school paper advisor sa San Manuel Elementary School
mula 2016 kung saan isinusulong nito ang awareness campaigns sa iba't ibang issue gaya ho ng edukasyon at underemployment, concerns, ito hong COVID-19 awareness and prevention, depression, discrimination at climate change. Sinimulan din nito ang isang reading intervention project sa San Jose Elementary School noong 2021 dahil batid umano niya ang pagbaba ng bilang ng mga batang non-reader o yung pong hirap sa pagbabasa. Nagsilbi rin ho si Teacher Riza bilang manunulat, layout artist, illustrator at content creator ng supplementary learning materials para ho sa mga mag-aaral noong panahon ng pandemya. At dito lamang pong 2022, ginawaran din siya bilang outstanding educator dahil sa pagbabahagi nito ng mga estratehiya sa pagtuturo sa edukasyon sa pagpapakatao. Outstanding teacher para ho sa kanyang dedikasyon at kahusay na serbisyo. Ang pagkakahirang po ng CSC kay Teacher Riza para sa naturang award ay bunga ng kanyang pambihirang husay, hindi matutumbas ang serbisyo at huwarang paglilingkod na malaki po ang naitutulong sa pagpapaunlad hindi lamang po ng kanyang mga estudyante, kundi pati na rin ng buong komunidad. Ayan. Kay Teacher Rizalina Nakpil ng San Manuel Elementary School sa Tarlac City, ipinagmamalaki ka ng CLTV 36, ipinagmamalaki ka ng buong Central Luzon. Samantala, access po sa edukasyon para sa mga Fernandino, ito raw ang dapat o isa sa dapat tutukan maigi ng city government ayon ho yan sa Multi-Sectoral Governance Council. Tinalakay ho sa kanilang naging pagpupulong ang mga usapin na kinahaharap po ng sektor ng edukasyon upang makapagbigay umano sila ng angkop na suhestyon at solusyon para sa mga ito. May ulat ho si Liana Canilaw. Nagpulong ang Multi-Sectoral Governance Council o MSGC Education Committee ng Siyudad San Fernando, Pampanga nitong Huwebes, January 12. Dito tinalakay ang iba't ibang usapin na kinahaharap ng mga mag-aaral at guro upang magkaroon ng malalim na pag-unawa ang mga nasa pribadong sektor at ang city government sa pagbibigay solusyon sa mga ito. We had to know their plans, what they are experiencing right now, yung mga changes sa education under the new administration, the trust, no, even in the city college, so that we in the private sector will know how we can support this education program of the LGU. Kabilang sa mga napag-usapan na pagbibigay karapatan at access sa edukasyon sa bawat Fernandino. Giit ng MSGC, kailangang unahin ang pangangalap ng datos upang maibigay ang angkop sa programa. What the education sector would want to implement is an inclusive education. That is, it's education for all. But sometimes we're having difficulty in getting the data kasi we need to collaborate with the barangay, with the other officials in charge, let's say, of the out-of-school youth, of the PWDs. No? So the education sector should have a data on all of this, so that education in the city is inclusive. Handa naman umano makipagtulungan ang Department of Education upang mas maisaayos ang kalidad ng edukasyon. Natin yung mapatas yung quality of education. Susunod yung iba't ibang aspeto tulad ng sa teacher upskilling, sa resiliency and well-being ng ating learners, ibang mga personnel. Katulad din ng gagawa natin sa Department of Education, mga schemes na patungkol sa improvement ng ating governance. Sa naturang pagpupulong ng City College of San Fernando at infrastruktura. Bilang dito ang bagong campus sa City Civic Center sa Barangay San Isidro. Napakaraming plano para matupad yung vision to accommodate the Fernandino youth. Kailangan nating magdagdag halimbawa ng additional program offering. So may mga workout kami na maaring i-offer ating mga Fernandino youth. At
bukod doon, expansion in terms of infra and tech mahalaga yun ngayon. Sa infra, katulad nung sinabi ko kanina, present ko kanina, magkakaroon ng improvement. It